Pag-usab mga angkol ug mga ante. Tuguti ko usab ninyo nga mangayo na sabkog katahuran sa inyo ha nining mga orasaha. Ang ato mga pinalanggang mga kagwang, nga gadanghag lang ng mga dagway. Magandang gabi po sa inyo, mga angkol ug mga ante. Sana laging mabuti ang iyong lagay na pirmeng gibuti-buti. Nabanggit natin kanina sa ating oras, sa unang oras ng ating programa, ang tungkol sa ating mga mahal na mga magulang na nasa piling natin ngayon. Ikaw, ikaw ang nag-amuma sa kanila sa ilang pagkatiguang. Kahit na nga ulyanin na minsan, no? Pinagtatsagaan na natin sila na tumanda na tayo mismo ang nag-aalaga. Mga ginikanan ang ngayon nga amumahan hangtod sa kahangturan nga kuhaon na sila sa kahitasan na pagyapon kanimo igsuon. Alam nyo mga angkol ug mga ante, dapat at kailangan tayong magpasalamat sa ating mga nanay, tatay, ating mga magulang. Para sa atong mga tatay ug nanay, papa ug mama, mapasalamaton kita sa tanan kay sila ang atong ginikanan. Sila ang atoang tinuuray nga superhero nga di gud pwedeng kailisdan. Siguro mga angkol ug mga auntie, may mga listahan tayo ng mga kilala nating mga superheroes. Pero walang makakatumba sa ating mga magulang na bilang iyong superhero. Sila ang pinaka-importante, di mailisdan, ug ang bili sa ato ang mga mahan nga kayo jud pirmi. Usahay, malimtan na gali og sakyod. Mga tatay na kumakayod na ng sobra. Usahay, ang spark plug overheat na. Minsan, 10 oras na ng gabi, no? Nagtatrabaho pa rin para may makakakain ang ating pamilya. Ang ating mga nanay na minahal tayo ng sobra, hindi alintana ang pagod at hirap na ginagawa nila sa mga gawaing bahay. Ug ang atong mga inahan nga gamahal sa atua, hangtod ni dako na ta. Gikan sa pagaunggoy, hangtod nga nahimo na tang aliwas. Ang masasabi ko lang mga angkol, iba ang pagmamahal na naibibigay sa ating mga magulang, no? At dapat suklian natin ng higit pa sa kaya nating maibigay sa kanila. Diba? Maraming niuyon, no? Sabi na, Otoy, totoo yan. Okay, bas, all right, no? Ayan, magandang gabi once again. Ito po ang ating pangalawang oras natin. Pangalawang linggo na po, pangalawang araw sa pangalawang linggo. Dito sa ating programa. Ayan, okay ba? Ayan, good evening po. At hello din sa mga nanonood sa ating Facebook Live sa Love Radio Manila. At pwede niyo po akong i-follow, no, sa aking fan page sa Facebook, Totoy Bato Official. Ayan ating mga social media natin. Maraming salamat po sa mga nag-share. Okay, no? At yung mga hindi pa nakapag or nakasali, no, hindi pa naka-fanscan sa ating QR code. Ayan po, andyan po, no? Boy P, pakita mo lang yung ating QR code. Ayan, i-scan mo na lang yan. Tapos dadalhin po kayo sa link na kung saan ay doon kayo pwedeng mag-fill out ng inyong pangalan, address, yung sagot po ninyo. At siyempre, mamaya mananalo ng 500
pesos. Ayan. So, eto pa rin si Totoy Batot. Huwag kayong aalis dyan na mga nanonood sa ating Facebook Live, ha? So, mupadayin lang sa itong mga music. At syempre, babasahin natin yung mga nag-comment, mga nagpapa-shoutout sa atin sa Facebook Live. For the meantime, tuloy-tuloy muna ang ating tugtugan dito sa ating programa. Eto kanta ni Mariah Carey, Love Takes Time. Dinhi lang sa programa na to. Kinigyapon si Totoy Bato. May gabi.